Alright, right, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Kayo po ay welcome sa ating channel, God's Word, Read His Scriptures. At ngayon po, patuloy po tayong sumagot sa bawat tanong ninyo at komento dito po sa ating YouTube channel. At ngayon po, basahin po natin ang katanungan na nanggaling po kay Mark Deliro. Sabi po niya, ang sabi niyo po si Kristo ang huling sugo, wala nang iba. Si Apostol San Pablo po ba hindi ninyo itinuturing na sinugo din ng Diyos? 1 Corinthians chapter 1 verse 1 hanggang 2. Si Pablo na tinawag ng Diyos. Si Apostol San Pablo ay meron ding mga kamanggagawa na ang Diyos din ang naglalagay. Hindi ba't mga sugo din sila ng Diyos? At ito po yung ating aalamin sa kanyang katanungan na kusan ay maging malinaw po sa bawat isa sa atin. Atin pong basahin ang kanyang verse na kanya pong gustong ilinaw dito. At alamin din natin yung salitang sugo. Sayon po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto chapter 1 verse 1. Mula kay Pablo na tinawag upang maging apostol ni Kristo Jesus ayon sa kaloba ng Diyos kasama si Sostenes na ating kapatid. Tuloy po tayo sa verse 2. Mahal kong mga kapatid sa Iglesia ng Diyos diyan sa Korinto. Kayo'y naging kanya sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Tinawag niya kayo upang maging banal, kasama ng lahat ng kumikilala sa ating Panginoon Heso Kristo sa anumang lugar. Siya ay Panginoon nating lahat. Ngayon Mark, dito sa verse 1, kung babalikan natin ito, no? Basahin muli natin at unawain. Mula kay Pablo, ibig sabihin po mula sa kanyang pananalita o sa kanyang mga sulat, sabi niya, tinawag siya upang maging apostol ni Kristo Jesus. So malinaw po dito, tinawag po ni Heso Kristo si Apostol Pablo para maging apostol. Ano po? Ngayon, dito sa mga tanong mo, balikan natin. Yung sinasabi mo na muli natin basahin ang tanong mo para magbigay linaw. Ang sabi niyo po, si Kristo ang huling sugo. So, doon po, tama po yun. No? Yan talaga ay sinabi ko at yan po rin ay nakasulat sa banan na kasulatan. Kaya, yan po ang aking pinanindigan na kung saan ay talagang huling sugo na po ang ating Panginoong sa Kristo. Ngayon, sinabi mo pa na walang iba. Totoo po yun. Si Apostol Pablo, hindi niyo ituturing na sugo din ng Diyos. Ho, so, bakit po nating ituturing na sugo? Malino po ang sinasabi sa talata. Balikan natin. Tinawag po si Apostol Pablo para maging apostol ni Heso Kristo. Ngayon, dito sa mga tanong mo, no? Aalamin natin sino yung huling sugo. Tandaan po natin, yung sugo po magmumula sa langit. Ang tanong, taga saan ba si Apostol Pablo? Taga langit o taga lupa? Malinaw, taga lupa po yan. Ang ating Paniso Kristo, taga saan? Malinaw po, taga langit. Anak po siya ng Diyos. Ngayon, para maging malinaw sa inyo, no, may babasahin tayo mga talata. Nang sa ay maging malinaw sa atin yung mga bagay na gusto nating malaman. So, babasahin natin kung taga saan si Kristo, taga saan ang Panginoon sa Kristo, para malaman natin na taga langit yung manggagaling na sugo. Kaya kung sinong susulpot na sugo ngayon na taga lupa, ay hindi yung taga langit. Kaya ang alamin natin yung taga langit, na kung saan ay isinugo ng Ama upang maging sugo, magdala ng mabuting balita nang mensahe mula sa Diyos. Dito natin mababasa pa rin sa mga sulat po ni Apostol Pablo. Basahin po natin sa Epeso chapter 4 verse 8. Tulad ng sinasabi sa kasulatan, nang umakyat siya sa langit, marami siyang dinalang bihag at binigyan niya ng mga kaloob ang mga tao. Tandaan po rin niyo yung salitang kaloob. Binigyan po yung mga tao. So, selected lang po yung mga kaloob na ibibigay sa mga tao. Ibig sabihin po dito, nang umakyat siya sa langit. Sino po yung umakyat sa langit? Para maintindihan natin, itutuloy lang natin sa verse 9 yung sinasabi diyan kung sino po yung tinutukoy. Basahin natin yung verse 9. Ngayon, ano ang kahulugan ng umakyat siya sa langit? Ang ibig sabihin nito ay bumaba muna siya rito sa lupa. Tuloy natin sa verse 10. At siya na bumaba rito sa lupa, ang siya umakyat sa kataas-taasang langit para maging lubos ang kapangyarihan niya sa lahat ng bagay. Walang iba ang tinutukoy po dito ay ang ating Panginoong Heso Kristo. Ngayon, kaya nga po siya ay naging sugo ng Ama. Huling sugo, si Kristo po ang tinutukoy dyan. Kaya dapat maging malinaw sa iyo, Mark, do sa tanong mo. Sabi po ninyo si Kristo ang huling sugo. Totoo po yun. Sinasabi ko to dahil mismo yung ama ang nagsugo mula sa langit. Nakita naman ninyo, si Apostol Pablo naman po ay ginawang apostol. Di ba? Kaya nga po kung titingnan natin itong verse 8, babalikan natin. Nagiging malinaw na po sa atin, di ba? Sabi dito, nang umakisa sa langit, Marami siyang dinilang bihag at binigyan niya ng mga kaloob ang mga tao. Oh, ano po yung mga kaloob? Tandaan po natin, ang Diyos po ang binibigay ng kaloob para maging apostol, maging propeta. So itutuloy natin sa verse 11 para makita natin yung tamang sagot kung saan ay ipinagkakaloob ito, itong mga bagay nito, yung bawat tungkulin ng sagot ay magampanan nila sapagat Diyos mismo nag-uutos at walang makakatanggi sapagat sila'y tinawag ng Diyos. Okay? Puntahan natin ang verse 11. Basahin natin. Ang iba'y ginawa niyang apostol. Yan. Kaya nga ginawang apostol po si Apostol Pablo. Hindi po huling sugo. Ginawa pong apostol. Ituloy natin. Ang iba'y propeta. So kaya nga po ginagawa silang propeta pwede rin nga silang isugo. Pero yung huling sugo na tinutukoy, si Kristo po yun na tagalangit. Ang propeta naman, sinusugo din. Eh. Siyempre, ang daladala -dala nila galing doon sa nagsugo. Nakuha po ninyo. Yan. Tuloy pa natin. Ang iba'y mga ngaral. Kaya nakakapangaral sila sa mga galing ang pangangaral nila. So, itinuro pa rin po niyang ating Panginoon si Kristo. Ano pong ipapangaral nila? Yung magandang balita. Tuloy pa natin. At ang iba naman ay pastor at guru. Yung mga tungkulin na yan, mismong ang Diyos ang pumili. Hindi po tao ang nag ordain para maging propeta ka, para maging apostol ka, para maging pastor ka at guru. Hindi po tao ang nag ordina Malino na po ang nag na dito na binigyan po ng karapatan ang ating Panginoong Heso Kristo. Okay, alamin natin kung si Heso Kristo nga po Iyan ang tanong natin. No? Tatandaan po natin para malaman natin na si Kristo po ang nagbibigay ng kalob na ito at binigyan ng authority para sila maging apostol, maging propeta. So alamin po natin sa mga sulat ni Lucas, chapter 10, verse 3. Sige, lumakad na kayo. Ngunit mag kayo. Dahil tulad kayo ng mga tupang isinugo ko sa mga lobo. Tandaan po ninyo, ang nagsusugo po ay ang Panginoon. Bakit po sila isinugo? Yung mga apostol. Ano po? Ang tinutukoy po niyang isinugo, yung mga apostol. Ibig sabihin, para ipangaral ang mabuting balita sa kapwa nila Israelita. Ang tinutukoy po dito na binigyan ng authority yung mga labing dalawang alagad. At ngayon naman, para makita pa rin natin na talagang si Yeso Kristo po ang nagsusugo sa mga alagad, bababasa din natin ito sa mga Sulat po ni Apostol Juan, chapter 20, verse 21. Muling sinabi ni Jesus sa kanila, Sumayin niyo ang kapayapaan kung paanong isinugo ako ng Ama, kayo ay isinusugo ko rin. Tandaan po ninyo, ang atorito po na para sila'y maging propeta, maging apostol, maging guro at pastor, sa authority ni po ng ating Panginoon sa so Kristo. Siya naman po ay nagbibigay ng authority para ipangaral ang mabuting balita. Tandaan po niyo ang talatang ito na bago siya umakit ng langit, nagbigay muna siya ng mga kaloob. ba? Diba? Yan ang iyong dapat malaman. Si Kristo po ang nagbibigay ng authority para sila maging apostol, maging propeta, maging uh, mga ngaral, maging pastor at guro. Sa panahon po ni Kristo yon. Kaya si Kristo po ang nagbibigay ng authority para bigyan sila ng mga ganitong kaloob. Ngayon, tanungin natin si Apostol Pablo para malaman natin kung sinugo pa siya ng Diyos o ang Kristo. Tandaan po natin, si Kristo po ang nagbigay ng authority para maging apostol si Apostol Pablo para din hindi lang sa mga Israelita, hindi lang sa kapwa niya Hebryo at Hudyo, bangging sa mga Hintil, ibig sabihin sa mga hindi Hudyo. Tulad mo, tulad ko, tayo tinatawag na hintil. Kaya nakarating sa atin ang mabuting balita. Yan ang tatandaan po natin. Basahin natin sa kanya mga sulat sa Ikalawang Korinto, chapter 5, verse 20. Kaya nga, mga sugo kami ni Kristo at sa pamagitan namin, nakikiusap ang Diyos sa inyo na manumbalik kayo sa Kanya. Malinaw po, di ba? Isinugo ni Kristo ang mga apostol. Magiging sa Apostol Pablo, kaya naging apostol po siya, siya po, ang Panginoon sa so Kristo po ang nagbigay ng authority para maging apostol. Kung ang katanungan natin ay huling sugo, dito sa tanong mo, si Kristo po yung huling sugo na isinugo ng Ama. Bakit? Kung mayro pang isusugo mula sa langit, eh wala na pong isusugo. Last na po yung Kristo na isinugo dito sa lupa. Mark, dito sa tanong mo, no? Yung huling sugo, si Kristo po yon. Pero si Apostol Pablo, isinusugo sila. Pero hindi sila huling sugo. Isinusugo din sila para maipangaral yung mabuting balita na daladala ng huling sugo. Tandaan po natin, pag sinabing huling sugo, ay galing sa langit. Tandaan po ninyo, no? Si Pablo naman, tagal lupa. Paano pa isusugo siya? Kaya tatandaan po ninyo, nagkakamali lang ang ating kaisipan sa mga pagbabasa. Kaya nga po, pag isinusugo lang, ay eh, wala pong problema doon, isinusugo ka eh. Pero yung salitang huling sugo, ba iba po yun. Kaya si Kristo po yung huling sugo, nakita po ninyo? Si Apostol Pablo, bagamat ba siya isinugurin ng ating Panasok Kristo, wala mga problema doon eh. Hindi man siya huling sugo eh. Marami pang tinawag, sabi mo pa nga, di ba, dito sa huli? Marami ding mga gagawa na na ang Diyos din ang naglagay. Kaya kung isipin mo, wala namang problema yun. Eh. Pero yung huling sugo na tinutukoy mo, si Kristo yun. Wala namang problema. Kahit nga kung ikaw ngayon maaintindihan mo yung mga aral at turo ni Kristo, pwede ka rin maisugo. Pwede mo rin maipangaral. Dapat na ipapangaral mo yung mga aral at turo din na ang galing kay Kristo. Saan mo makikita? Saan mo malalaman? Kahit ang Diyos ay hindi na nangungusap sa iyo, nakasulat naman sa banal na kasulatan, babasahin mo lang yung mga pamaraan at utos ng Diyos na kung saan yun ang ituturo mo rin. Kaya nga lang, ang nagiging problema sa isang mga ngaral, kung walang paggabay ng banal na Espiritu sa kanyang buhay, pwede itong magkaroon ng failure. Kasi yung daladala po ng banal na Espiritu ay yung katotohanan. Kaya kung ikaw ay magpapasakop, sa banal na espiritu, ibig sabihin, ikaw ay magpapaturo, di ba? Hihingi ka ng paggabay na kusang ay maipangaral ang mabuting balita. Kaya nga, kung ang bibiliya ang hawak mo ay hindi accurate, hindi eksaktong eksakto ang nakasulat doon, kaya lumabas po ang marami mga version, kaya nga, kailangan po natin ng santong espiritu. Magagabayan ka ng malang espiritu, yun ibig ko sabihin. Kung wala kang tatak ng banal espiritu, paano mo matatanggap yung mga aral at turo ni Kristo? Sapagkat ipinagkakalob ito at sapagkat ito'y regalo ng Diyos sa bawat taong makikinig sa kanyang mga aral at turo. Di ba? Napag-aralan naman natin ito nung nakaraan. Paano ka magkakaroon ng banal espiritu? Di ba? At kailangan mo munang makinig at doon sa pagkinig pakikinig mo, magkakaroon ka ng pananampalataya. Sa pananampalataya mo, hindi lang kay Kristo kasasang palataya. Ang iba, tinuturo. Kay Kristo lang sumampalataya, ligtas na. Hindi po, kailangan mo pa rin sumampalataya sa Ama. ba diba, tinuturo ito sa atin ng Apostol Juan do sa chapter 14 verse 1. Basahin natin para magkaroon tayo ng idea ng kung saan ay maging malinaw sa bawat isa sa atin na magkaroon tayo ng pananampalataya, hindi lang kay Kristo. O, basahin po natin dito sa Juan chapter 14 verse 1. Basahin po natin. Huwag mabagabag ang inyong puso, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin naman kayo sa akin. So, kung isa lang ang pananampalataya ninyo kay Kristo lang, incomplete. Kailangan natin sampalatayan ng din yung Diyos Ama para maging kompleto yung pananampalataya. Kasi ang pinapaliwanag iba, kaya nalilito kayo, no? Kasi yung mga naunang nangangaral sa sampalataya kay Kristo, sa kanya lang ang kaligtasan. Eh, mali din po yun. Kailangan, pag nagturo ka, kompleto. Pag sumampalataya ka kay Kristo, tagapagligtas yun. Dapat kailangan mo rin sumampalataya sa ama dahil tagapagligtas din yung ama. Parehas natin silang sasampalatayanan upang ma mailigtas ang iyong kaluluwa. Tandaan po ninyo, paano ba nabuhay si Kristo? Di ba? Nabuhay si Kristo dahil sa ama. Kaya yung kaligtasan, yung totoong kaligtasan nung nabuhay na muli si Kristo. Ayan ang tandaan ninyo. Yung po, ang, ang tinuturo, yung kamatayan. Yung kamatayan, doon nga po yung paghahandog. Na po ninyo, naihandog yung kasalanan. Pero kung hindi nabuhay si Kristo, kung sa paghahandog na nanatiling patay, hindi po kompleto ang kaligtasan. Kailangan mapatunayan na si Kristo mabuhay na muli para doon talaga natubos ang kaligtasan. Kaya yung kaligtasan doon makikita natin nung nabuhay na muli si Kristo para matupad yung nasusulat. Nakita po ninyo. Kaya nga po yung iba nangangaral incomplete, hindi kompleto. Kaya ito sa ating programa na kun sa ating channel na ano, binabasa natin sa kasulatan para maging malinaw. Hindi tayo dadaldal na galing lang sa kaisipan. Kailangan galing sa kaisipan ng Diyos, plano ng Diyos, paraan ng Diyos, nang kung saan maging malinaw sa atin na susunod tayo mismo sa paraan ng Diyos. Yan ang dapat nating maintindihan, mga kaibigan. Kaya nga, sinusuko din niya yung mga bagay na mga apostol, propeta, magugurot pastor, o yung nangangaral, yung daladala po nila ay isang aral mula sa Ama na inihetid ng anak sa mga taong pinili. Nakuha mo, Mark Derilo, na kung saan dito sa mga tanong mo, ay ang huling sugo si Kristo. Si Apostol Pablo ay ginawang apostol at ang iba na may mga ngaral, ang iba'y guru at propeta. Nakuha po ninyo. Kaya nga po, sa bawat mga ngaral, malaman ninyo ang mga bawat ituturo niyo ay galing pa rin po kay Kristo. Hindi kung kani-kanino kayo po pulot ng mga aral. Kaya nga po yung sugo na magsusugo sa inyo ay walang iba kundi si Kristo rin po. Ngayon, paano malaman na ikaw ay sugo din, na isinusugo ni Kristo? Kailangan mong daladala -dala yung mga aral ni Kristo. Ipapangaral mo rin. Bakit mo ipapangaral yung pangangaral ni Kristo? Kasi nga po, yun po ang nanggaling sa Ama. Kaya pag hindi galing sa Diyos yung itinuturo mo, ay magkakaroon po na tinatawag na bula ang propeta. Mababasa natin ito sa mga sulat po ni Apostol Juan sa Unang Juan chapter 4 verse 1 dasahin po natin para magkaroon lang liwanag ang bawat isa sa atin. Dasahin po natin. Mga minamahal, huwag kayong basta maniniwala sa mga taong nagsasabi na ang ipinapangaral nila ay mula sa banal espiritu, sa halip, alamin niyo muna kung nagmula nga sa Diyos ang itinuturo nila. Sapagkat marami ng huwad at sinungaling propeta na nagkalat sa mundo. So ganyan natin malalaman. Yung ganitong sugo, aalamin niyo kung isinugo sila talaga ay yung kanilang daladala ay salita ng Diyos. Pero kung hindi, Mag-ingat po kayo. Paano malalaman na hindi galing sa Diyos yung kanilang ipinapangaran? Aalamin ah, mo yon. O nang una, pag sinabing sumamba kay sa Diyos Diyosan, yung bang itinuturo ng Kristo mula ba yun sa Ama? Hindi po. Galit po ang Diyos. Kaya nga ang sabi ng Diyos, huwag kayong magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Utos po yan ng Diyos maging sa mga Israelita at maging sa panahon natin ngayon. Iyan ang dapat niyong malaman. Ngayon, dahil ang tinutukoy natin, sino ba yung huling sugo? Si Kristo. Kaya Mark Derilo, ito po yung kasagutan ko, yung huling sugo, ang ating Paneso Kristo, si Apostol Pablo. Sabi mo, hindi ko itinuturing na sugo. Hindi po, itinuturing ko po siyang apostol. Maging apostol po siya ng iglesia. Mangangaral siya nang ipinapangaral din niya yung itinuro ni Kristo sa kanya. Ang sugo ay tagalangit. Si Apostol Pablo, tagalupa. Si Apostol Pablo, bangabat siya ay isang paraseyo, ginawang apostol ni Apostol Pablo para maghatid ng balita. Masahin natin. Para maalaman niyo ang trabaho ng ating Apostol Pablo. Mababasa po natin ito sa aklat po ng mga gawa, chapter 9, verse 15. Basahin po natin nang sa ganun magbigay liwanag sa bawat isa sa atin. Okay, basahin natin. Pero sinabi ng Panginoon kay Ananias, Lumakad ka dahil pinili ko siyang maglingkod sa akin para ipakilala niya ako sa mga hindi-hudyo at sa kalilang mga hari at sa mga Israelita. Iyan po ang tungkulin po ni Apostol Pablo. Kaya tinawag na Apostol, maglilingkod sa Panginoon sa Kristo. Ano po ang mangyayari sa kanyang tungkulin? Ipapakilali ni Apostol Pablo sa mga hindi hudyo. Tulad mo, tulad ko, hindi tayo hudyo. Hintil ang tawag sa atin. Kaya ipapakilala sa atin ni Apostol Pablo ang Panginoong Heso Kristo at ang Amang nasa langit. Maging sa kalahi niya sa mga hari. Di ba? Sino ba ang hari ng panahon na yon? Di ba? Marami po nagahari noon at sa kapwa niya, Israelita. Iyan ang dapat niyong malaman. Huwag basta-basta kayong pipili na kung sinong sugo sa panahon natin ngayon. At walang ibang makapag, uh, papalit kay Kristo si Kristo na po ang huling sugo. Kung isinusugo man ang mga apostol, iyon po'y authority na ibinigay ng ating Paniso Kristo. Di ba? Kung uulitin ko po sa inyo para maging malinaw, pasahin po natin dito sa mga talatang ito na ating pong mababanggit. Di ba? Muling sinabi ni Jesus sa kanila, sumay ang kapayapaan kung paanong isinugo ako ng Ama, kayo ay isinusugo ko rin. Di ba? Pa Paano isusugo dapat ang dala-dala mo kung ano yung dala ng anak. Kung ano yung ituturo ni Kristo sa iyo, yun din ang ituturo mo. Kaya ikaw ay hahayo at maangaral ang ipapangaral mo yung galing sa pangangaral ni Kristo. Paano mo malalaman ang pangangaral ni Kristo? Aalamin mo ito sa pamagitan ng kasulatan. Mababasa natin sa mga sulat ni Apostol Pablo. Roma chapter 10 verse 17, mabasahin natin. Sasampalataya lang ang tao kung maririnig niya ang minsahe tungkol kay Kristo. At maririnig lang niya ito kung may mga ngaral sa Kanya. Yan ang dapat mo nating malaman. Para makapangaral ka, makikinig ka muna rin ng mga minsahe ni Kristo, yung mga aral at turo ni Kristo, para pagkikinaturuan, yun din ang ituturo mo, yun din ang ipapangaral mo, sa mga taong gusto na magkaroon ng kaligtasan sa kanilang mga buhay. Iyan ang dapat nating malaman na kung saan yung sugo at huling sugo daladala -dala yung mabuting balita ng kaligtasan. Naway naliwanagan po kayo. Nawa po ay natanim sa inyo ang ganitong pag-aaral na kung saan ang huling sugo ay si Kristo. Isinusugo ang mga taong Uh, pinili ng Diyos na mga ngaral ng mabuting balita, kutalod po ni Apostol Pablo, isinusugo din siya para may pangaral ang mabuting balita ng kaligtasan. Nakuha po ninyo? Kaya kung mayroon pang susulpot ngayon ng ibang sugo, ay mag-isip-isip kayo kung sila ay makakalamang sa Panginoon sa so Kristo. Kung siya ay nakakahigit kay Kristo, bulaan yon. Kasi ang nanggaling sa langit, yun ang tunay na sugo. Uulitin ko po dito sa Ephesians chapter 4 verse 8. Tulad ng sinasabi sa kasulatan, nang umakit siya sa langit, marami siyang dinalang bihag at binigyan niya ng mga kaloob ang tao. Tandaan po ninyo, bago po siya umakit ng langit, binigyan po ng authority si Apostol Pablo, yung labing dalawang alagad, Nagkanulo pa nga yung isa pero pinaltan po ng isa ni Matias. At marami pa po pong mga sumunod sa ating Panuso Kristo na kusan ay nagpakita pa siya sa limang libong mananampalataya at dago siya umakyat. At marami pang tinuruan ang Panginoon so Kristo bago siya umakyat sa langit. Paano natin malalaman? Dito po sa Aklat ng Juan, chapter 21, verse 25. Marami pang mga bagay ang ginawa ni Jesus. Kung isusulat ang lahat ng ito, palagay ko'y hindi na magkakasya sa buong mundo ang lahat ng aklat na maiisusulat. So, ibig sabihin, hindi na po naisulat ng ba ang bawat detalye kung ano po yung naganap nung panahon ng siya na siya ay nabuhay na muli at bago siya umakit ng langit. Tandaan po natin, siya po ay nanatili ng 40 days dito sa lupa bago siya umakit ng langit. At marami pang mga himala at ginawa ang Panginoon sa so Kristo ng panahong iyon. Kaya nga, nung umakit na ang Panginoon sa langit, wala na pong kaloob na ibibigay pa. Maging sa panahon natin ngayon, wala na po yung authority na kung saan ay magbibigay pa ang Panginoon. Naibigay na po at nakasulat na po. Tandaan po natin kung ano yung nakasulat, as is na po yun, susundin natin. At tuto pa rin natin Kaya kung gusto mong uh, mangaral iba At kung gusto mo rin makatupad Sa mga utos ng Diyos Ito po, sa mga sulat ni Santiago Chapter 1 verse 22 Huwag lang kayong maging takapakinig ng salita ng Diyos Kundi sundin ninyo ang sinasabi nito Dahil kung hindi Dinadaya lang ninyo Ang inyong sarili Kaya kung itutuloy pa natin sa verse 25 Basahin din natin Ngunit ang taong nagsasaliksik at tumutupad sa kautosang ganap na nagpapalaya at hindi tagapakinig lang na nakalimot agad ay ang taong pagpapalain ng Diyos sa mga ginagawa niya. Kaya nga po mga kaibigan ko, no, sa ating pong pag-aaral na salita ng Diyos, pwede ka rin palang mangaran. eh. Unang-una, makikinig ka ng salita ng Diyos at tutuparin mo yung mga pinapagawa ng Diyos. Ano po? At para matanggap natin ang kaligtasan, hindi lang tayo nangangaral, maging yung tagapakinig at yung makikinig, kailangan din palang magkaroon din ng ganitong uh, uh pagbabahagi na kung saan. Kung alam mo yung pamaraan at utos ng Diyos, pwede mo parang palang ibahagi sa iba ang mabuting salita o ng kaligtasan. Salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Naway nabigyan ko po kayo ng paglilinaw. Muli ating ulitin itong katanungan po ni Mark Derilo, yung huling sugo si Yeso Cristo. Bagamat isinusugo si na Pablo, ginawa po silang apostol para sa iglesia at para magkaroon po ng maayos na takbo ang iglesia. Na kung saan ay sinusugo din po sila para ipangaral ang madbuting balita. Kung tutusin po, hindi po huling sugo si Apostol Pablo sinusugo din po. Pero hindi siya po yung huling sugo. Ang huling sugo, malino po ang ating Panginoong Heso Kristo. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig sa ating pong channel. Patuloy po lang kayong mag-subscribe at mag-like kung nagustuhan po ninyo ang ating uh, channel. Huwag po kayo makalimot na mag-subscribe sa channel na ito. At hanggang sa muli po natin pag-aaral ating ibalik po ang kapurihan sa Diyos Ama at sa ating Panginoong Kristo Amen